sa labi. Aya sa number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE, Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito every Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig kabwasan Pangasinan. Maabig kabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig kabwasan Pangasinan. Oras alas 6:06 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulopyo adasayan kabwasan. Makterion Lingkor ati magti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado.
Tanya technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natin na Biyernes, thanks God it's Friday. Kahit sa 7 bulan na Nobyembre 2025, 48 days more before Christmas. Yada saray ulo na balita lokal. Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Illegal drugs sa laki. Sinintensyahan na korte inaristo. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Wanted person da kason bausi empisok da karsel. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Makalanor da sugal duaran katao inaristo. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Lakin nan karapas mampupuyok at ambatel yarihas. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Waran luluganan nandapigasan driver imbatik at patambalan. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Yada ulo nasaray balita da nasyonal. BGC Boys kinasuan na 1.6 billion tax evasion na BIR. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Buwan na unsabi at agaw na Sabado unong pag-asa. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Saldi ko unpo puro da extradition na napatuloy man amo tunong at ombudsman. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. 1 billion peso yatin ako ipawil ko no na whistle blower unong ada DOJ. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Presidente Marcos nandeklara na state of national calamity. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras nila alas 6:09 na kabuwasan tanatan wajaray detalye ada balita da lokal. Sinintensya na korte sulaki yung manlalako na illegal ya druga jada San Carlos City. Kinabaso na areston suspect at ngaranton na Gilson Iksumo Chua na barangay Lukba na San Carlos City. Si katoy na aresto na San Carlos City Police makalanor na biskog na warrant of arrest ya impaksib na Regional Trial Court 4th Judicial Region Branch 57 na San Carlos City makalanor ada pangilalako na druga sa may suspect so na-arrested oras na alas 6:21 ng aram jada bitla lugar tan si katoy nawita jada police station for proper disposition. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Na-arresto na saray kabiyangan na police bayambang sulakin na wanted person. Kinabas so na-arreston suspect at ngaranton na Renante Cancino Jimenez. Si katoy na-arresto base ada biskog na warrant of arrest impakset na family court 4th Judicial Region na San Carlos City ada kaso nin sunggay na section 5 paragraph 1 na Republic Act 9262 o violence against women and their children o bawsiya. Sabay suspect so gan na korte yamampian sa kantidad na 72,000 pesos ya si katunatan so inawit da San Carlos City Police for proper disposition. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Warang katao inaresto at kaso illegal gambling at oras na alas 8 na kabuwasan jada barangay Poblacion Bali na Pusurubio, Pangasinan. Kinabat iray suspect
at ngaran niya Dominador Ramos Gamboa tana Nina Saison Bautista sa Rayas yung arresto base biskag na warrant of arrest impact na First Judicial Region Posorobio Season Pangasinan sa red warrant suspect so yung gangan niya mampiansa na ada kantidad na 5,000 pesos kada sakay ada sikara sa red suspect sa walad kustodiya na Posorobio Police Station. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan! Yad betul na panahon, laki, mampupuyok at ang betul yarihas kaya rin na aristo na sangkintin pulis at oras na alas 9 na kabuwasan, Jed Barangay Poblasyon Bali na sangkintin Pangasinan. Sa may suspect, sukinabat at ngaranton na Renato Rosario Pader, senior, si katoy na aristo base biskag na warrant of arrest impact na First Judicial Region natibidad sang Quintin, Pangasinan, makalanor ada kason acts of lascivious business o panagkarapas. Ya si katunatan sa walad kustodiya na sang Quintin Police Station. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan! Imbatik na MDRRMO jad patambalan sulaki kaya rin abangga sumama ni Juanton motorsiklo agawa so aksidente da sitio Sukoni Barangay Salasa Bali na Bugalyon Pangasinan. Sa Rembolvia luluganan Honda Click motorcycle mamanihuanan na RJ Abuencia Navato tan Black Click 125 yamamanihuan na minor de edad tan akalason na benegton niya. So manangaran na Lloyd Okol Navarit. Yan ginawa ng investigasyon na Bugalyon Police sa may Honda Click yamamanihuan ng RJ Navato. So mamarap niya da north direction na naakasabilad abitla lugar. Aksidente na bangga ng motorsiklon mamanihuan na minor de edad. Yan ang resulta na impakatubakyar na duwara motorsiklo. Akagamor na sugat si RJ Navato, ya si Katoy Imbatik, ya Dalingayan District Hospital, lega niya sa redwara nakalasonad Honda Click 125. So ang gapumot so gamorandan sugat, akabatan niya sa redwara so walad influensya na alak. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan! Jad sang konuran niya balitad lokal, apat irang katao at nabiigan niya balay inaresto at illegal niya sugal. Jad balay na Posorobio Pangasinan inaresto si Mercedes Sirami Alvarado na Barangay Poblasyon District 4 makalanor at biskag na warrant of arrest impact na korte at kaso ninsunggay na Presidential Decree 16-auto. Kabiyangan to niya duwaramot yung katao so inaresto na binalo ng pulis lapad din sunggay na PD 16-auto. Kinabat rin suspect at ngaran niya Sunny Boy Molina Disay tansiya Michael Abeliera Anchita. Si Karaya inaresto oras na alas 10 na kabusan diya Barangay Poblasyon na Dabitlan Balay base biskag na warrant of arrest ya impact sa na First Judicial Region binalunan Lawak Pangasinan. Sa suspect so inawit diyan police station tan si Karay inggan na korte yung piyansa at kantidad na 5,000 na piso kada sakay ada sa suspect. Ya si karanatan so kapisok ada karsel. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan! Naringalan na katibukulan niya balitad lokal antis tayo nonda pagadasaray balitad nasyonal wadyan ni Repigaran Paimano. Is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us
at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung kapos at Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:18 na po ng umaga. 6:18. Oras po natin. Yan, meron na. Alas 6:18. 6:18. Ayos na ba yung mic natin, engineer? Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Mga almusal balita ngayong araw ng Friday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Dahil sa lawak ng pinsala ng bagyong Tino, inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na magdeklara ng State of National Calamity. Ito ang inianunsyo ni Pangulong Marcos matapos ang situation briefing sa NDRRMC kahapon ng umaga sa Camp Aguinaldo. Base sa datos, nasa 10 hanggang 12 rehiyon ang naapektuhan ng bagyo at mahigit sa 100 katao ang tinatayang nasawi sa naturang bagyo, kung saan kabilang sa matinding tinamaan ni Tino ang mga regions 6, 7 at hanggang sa Negros Island. Sinabi pa ni Marcos na bukod sa bagyong Tino, pinaghahandaan na rin ng pamahalaan ang bagyong Uwan na inaasahang tatama sa bansa ngayong linggo sa pamamagitan ng pagpapadala ng Quick Response Team. Siniguro ni Marcos na makakanda ang pamahalaan na ayudahan ang mga biktima ng naturang bagyo. Samantala, dahil sa gagawing deklarasyon, inaasahang mapapadali ang relief, rehabilitation at recovery efforts ng pamahalaan dahil mapapabilis ang pag-release ng calamity funds. Bukod dito, makakapagpatawad din ng price control ang pamahalaan sa mga pangunahing bilihin at mapapadali ang deployment ng national government assistance. Naglaan rin ang Office of the President ng halagang 760 million pesos na tulong pinansyal sa mga lalawigan ng lubhang naapektuhan ni Tino. Makakatanggap naman ng halagang 50 million pesos mula sa Office of the President ang mga lalawigan ng Cebu, Capiz, Surigao del Norte, Iloilo, Bohol at Negros Occidental, habang makakatanggap ng 40 million pesos ang mga lalawigan ng Eastern Samar, Surigao del Sur, Southern Leyte, Antique at Aklan. Samantala, makakatanggap ng 30 million pesos ang Leyte at Masbate, 20 million pesos sa Guimaras, Agusan del Norte at Dinagat Islands. Tig 10 milyong piso naman ang Biliran, Camarines Sur, Sorsogon, Misamis Oriental at Negros Oriental kasama ang Palawan. Habang tig 5 milyong piso naman ang Albay, Batangas, Northern Samar, Siquijor, Quezon, Samar, Agusan del Sur, Laguna, Zamboanga City, Camiguin, Occidental Mindoro, Camarines Norte, Zamboanga del Norte, Iligan City, Romblon at City of Manila. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
Samantala, nagsampa ng kasong tax evasion ang Bureau of Internal Revenue o BIR laban sa mga tinaguriang BGC Boys, Bulacan Group of Contractors na sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez at JP Mendoza dahil sa mahigit na 1.6 billion pesos na hindi na ideklarang kita at kulang na buwis mula noong 2020 hanggang 2024. Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr., lumabas sa kanilang isinagawang lifestyle check na labis ang yaman ng tatlo kumpara sa kanilang opisyal na kita. Base sa investigasyon ng BIR, tumanggap ng kickback sina Alcantara, Hernandez at Mendoza sa Ghost Flood Control Projects at sumailalim sa money laundering sa pamamagitan ng casino gambling sa pakikipagtulungan ng BIR sa PAGCOR at sa Casino Records na kumpirma na nagpapalit ng pera ang tatlo ng casino chips. Nabatid din sa pakikipag-ugnayan ng BIR sa LRA at LTO, questionable ang mga nabiling mamahaling sasakyan, high-value properties at iba pang personal assets ng tatlo at hindi akma sa kanilang income. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Inumpirma ng Department of Justice o DOJ na magsusoli na hanggang 1 billion pesos na sinasabing nakaw na pondo ang ilang whistleblowers na maaaring pasok bilang state witness. Sinabi nitong Huwebes ni DOJ Undersecretary Jesse Andres, malapit nang makompleto ang Memorandum of Agreement na bahagi nito ang pagsurrender ng malaking pondo. Aniya kabilang sa mga itinuturing na papasukin sa Witness Protection Program sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez, JP Mendoza at RJ Dumasig at ang kontratistang si Sally Santos. Ayon kay Andres, dagdag pa ni Andres, maaaring sapat na ang mga ebidensya mula sa mga whistleblower para papanagutin ang ilang personalidad sa likod ng manumalyang flood control projects. Nilinaw niya na ang mga whistleblower na bibigyan ng state witness status ay hindi blanket immunity. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. binalaan ng Office of the Ombudsman si dating House Committee on Appropriations at Nagbitiw na si Ako Bicol Party List Representative Rizaldi Saldico na mahaharap sa extradition kung pipilitin nito ang maging pugante sa halip na bumalik na sa bansa at harapin ang multibilyong flood control scam. Sinabi ni Assistant Ombudsman Miko Clavano na ang sinabi ng legal counsel ni Ko na si Attorney Rui Rondain na may death threat sa buhay ng kanyang kliyente kaya ayaw nitong bumalik sa bansa ay tila nagiging template na umano matapos namang nairekomenda na ng ICI nakasuhan si Ko at iba pang mga opisyal. Kabilang sa nasabing mga kaso ay ang graft, malversation at falsification laban sa mga opisyal na isinasangkot sa korupsyon sa infrastructure projects, partikular na ang Ghost Flood Control. Kung makitaan ng probable cause at mahihain ang kaso sa Sandigang Bayan, ang unang hakbang ay mag-issue ng warrant of arrest laban sa dating mambabatas. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, hindi pa man nakakabangon sa gupit ng bagyong Tino ang marami. Isa pang bagyo ang maaaring tumama sa bansa. Ayon sa Pag-asa, tinatahak ng Tropical Storm Fong Wong ang Luzon at oras na pumasok sa bansa, tatawagin itong bagyong Uwan. Malakihan niya ang tsansa na tamaan ni Uwan ang Central o Northern Luzon na may tsansa rin maging landfall ang bagyo. Namataan ang Tropical Storm Fong Wong sa 1,690 km silangan ng northeastern Mindanao. Taglay nito ang hangin na aabot sa 75 km per hour at kumikilos sa hilagang kanluran na bilis na 10 km per hour.
Pinakamataas na warning signal ng uwan ay maaaring umabot sa signal number 5. Una nang nagdeklara si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng State of National Calamity dahil sa lawak ng pinsala ng bagyong Tino. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin. Alas 6:27 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang ilang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang ilang sunata. Dami yung Son ang puta-putang ilang impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. We want your help, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want your help, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandaan Town Center, Mapandaan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family. An intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandaan. Horace Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandaan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Maginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say, tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Leon, Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarap, Paborito! Tagyan Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:32 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kapuasan na Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kapuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Muarez. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Biyernes, Pizza City sa buwan ng Nobyembre 2025. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung meron kayong mga gustong iparating na balita, mga impormasyon, mga issues, mga hinaing, mga sumbong, pwede kayong tumawag sa 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Aha. Sa atin naman pong Facebook at YouTube, live na live pa rin po tayo. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aha. At ingat-ingat po tayo dahil may paparating na malakas na bagyo na masusing binabantayan ngayon ng pag-asa. Itong paparapit na bagyo na ito ay tinutumbok ang Luzon area. Ayan, oo. Pero nasa Kwampa nasa Mindanao pa yata ito itong bagyong ito Kaya't sana po magdasal po tayo para sa ganun mailayo tayo sa anumang kapahamakan malakas daw ito, super typhoon. Kaya't ingat-ingat po tayo. Aha. At ayon nga doon sa pag-asa, yung naturang bagyong si Juan ay malamang na darating po mamayang gabi, Biyernes ka, di ba? Mamayang gabi hanggang bukas ng madaling araw. Kaya't siyempre naghahanda ang mga iba't ibang mga ahensya, mga local government units sa naturang typhoon na ito. Kaya't ay yung mga nasa lulaying areas ay dapat na lumikas kayo sa mas mataas na lugar upang iwas sa disgrasya, katulad doon sa nangyari sa may Cebu. Mahigit 100 yung namatay. Kawawa yung mga pamilya. Nakikita naman, nasa bubungan sila. Biglaan biglaan. May flash floods. Ang bilis na lumaki. Flash floods. Siyempre, ang Cebu kasi, nasa bunduking area din yan, di ba? Kaya't, mas maganda yung, mag-ingat po tayo. Dahil ang sinasabi ng pag-asa ay magdudulot ng malakas na pag-ulan. Itong paparating na bagyo na ilang araw mamalagi ng ilang araw dito sa darating ng Sabado. ng madaling araw. At hanggang Lunes yata, Martes yata yan so sana po magdasal po tayo na hindi na po darating dito sa ating
Philippine Area of Responsibility, especially dito sa Luzon area. Mhm. Oo. Kaya't ayan. Okay. Kaya makibalita tayo sa mga local government units, especially yung mga Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, kung ano po ang kailang paghahanda dito sa naturang bagyong ito. Kasi sila yung Sa social media yan, may mga updates naman dyan. At siyempre, yung i-ready, yung inyong mga go bag. Ano mo yung go bag? Oo. Mayroon tinatawag na go bag. Yun yung pag-emergency, yun ang pwede mong damputin agad-agad. Correct. Yun yung May gamot, may pagkain, may tubig, yung mga importanteng dokumento, yan, na ilalagay sa isang lalagyan para sa go bag. Pag sana hindi na darating yan yung kalamidad na yan, kung sakasakali man naka-ready kayo. Meron kayong dadamputin kaagad, so mas maganda yung may preparasyon, kung sakaling darating ang sakuna. Alam mo dito yung pagdeklara ng under the state of national calamity ni Pangulong BBM. Automatic ba yung buong automatic bansa, yan. yung mga bayan-bayan at mga syudad pwede na uli yung kanilang calamity fund? Pwede. Magwi-withdraw uli sila ng calamity fund? Oo. Withdraw naman sila. Dito sa Dagupan, nakakadalawa na eh. Nakakadalawa na. Nakakadalawa na. Pero may mga lugar pa rin na eto, papangatlo na. Baka sakaling makatikim naman kahit na isang itlog at isang sardinas. Yung mga kababayan natin. Yung mga kababayan natin. Kasi maraming mga natatanggap tayo na reklamo na bakit nabigyan sa barangay na ito na hindi naman lubog sa baha. Yung ibang barangay na talagang apektado, hindi nabibigyan. Hindi nabibigyan. Hindi nabibigyan. Minsan kasi palakasan kay kapitan yan eh. Huwag naman, sa serbisyo wala yung palakasan. Yung kabibigay nga lang nating Ggismil nung nakaraang linggo, di ba? Kita mo nga man, barangay family. Nung narinig daw yung komentaryo natin sa isang barangay, nagturuan na. Hindi, yung sa akin, pinakuha lang ni ganito. Edi nagturo na naman. Binanggit na naman na ibang tao, kita mo kakapal na mukha. Ang sisihin dyan, itong barangay officials. Paano mo nga sisisihin? Yung barangay family nga ang nauuna. Kaya nga bakit ganun? Saan kayo nakakita na ayuda ng gobyerno membro ng barangay family ang nanguna sa listahan ng pagkubra ng tig sa 10,000 piso? Nito nga nakaraan. Kaya't saan na? Ang sakitan, nagsararami ordinaryon to, kalamor at mampapairap at bilaya si Karimaslak mang kakaukulan. Kaya't kung sana, wala sanang pinipili yung pagbibigay ng serbisyo. Itong mga makakapal na mukha na ito na mga barangay official. Alam ba ito ni Mayor? Tamaan sana kayo ng ng konsensya. Alam ba ito ni Mayor, yung mga nangyayaring ganyan? Malamang hindi. Dapat, kasi pag alam ni Mayor yan, hindi niya papayagan yan. Hindi niya papayagan yan kahit kaalyado na yung kapitan. Siyempre si kapitan pagsabihan niya. Ang namili daw DSWD. Project ng DSWD. Ikwento nyo sa pagong. Programa ng DSWD. Ang kakapal ng mukha nyo. Sana walang pinipili yung ngayon, serbisyo. Under the state of calamity na naman. Sana Iba-iba na naman yung mga barangay official na ang hindi naman lahat. Hindi po namin nila lahat. May mga barangay official na inuuna ang sarili, inuuna ang bulsa, inuuna ang kapamilya at inuuna ang mga kaalyado. Kasi diyan nagkakaroon ng corruption Diyan sa calamity na yan.
tingnan, magsalita yung mga barangay official. Kung maglalabas nakita ng ito. calamity fund. Bakit? Ibibigay nyo ba lahat yan? May ayuda galing sa DSWD, di ba? May ayuda galing sa provincial government, di ba? Meron din sa national. May galing din sa munisipyo, di ba? Nasaan yung calamity sa fund ng barangay kung nilabas nyo? Meron tayong alam. Mas mabango pa sa Rosas kung maglakad ng papeles nitong mga barangay official. Ngayon, At kakotsaba. Oo. Mas mabango pa sa Rosas. Siyempre, kwartata na hindi ang balbalingit. Kaya, okay. Kaya balikan natin itong bagyong si Uwan. May international name na Fong Wong. Kwan yun. Si Bruce Lee yun. Bruce Lee ba? Bruce Lee. Fong Wong. Fong Wong. Bruce Lee yung siya yung kwan eh. Ayan. Pero ito bagyo. Itong si Fong Wong. Pagka pumasok na ng Parian, ay Uwan ang pangalan niya. Kaya't magdasal po tayo na sana po hindi na gaanong malakas at lulusawin na sana, malulusaw na sana yung naturang sana ay bagyo na yan. humina kasi ang anunsyo ng Pag-asa ay aabot hanggang signal number 5. Oo nga eh. Hindi po sa So ito yung pinakamalakas. may ahensyang nananakot sa ating mga kababayan, hindi po. Ang purpose po niyan ay maging handa. Ang bawat pamilya, bawat isa. Ayan, kaya't dapat natin paghandaan. Hindi yung Wala pong mawawala kung tayo po ay maniniwala at tayo po ay magiging handa. Ayan, kaya't Diba mga Pilipino, mga Boy Scout karamihan dyan. siyempre. Laging handa. Lalo pag may handaan. Pero may mga may mga kababayan tayo na kahit na alam na nilang lumalalim na yung baha sa kanilang lugar, hindi pa nila Hindi pa rin lumilikas. Ang iniisip kasi yung mga kagamitan. Hindi Yung kanilang mga alagang hayop. Yung mga yan. Yung mga alagang hayop kung naman yan mahanap naman yan di ba? Yung mga kagamitan mapapalitan naman yan pero ang buhay mo mapapalitan mo ba? Di ba? Isa lang yan. Kaya dapat na ilikas muna yung sarili natin. Actually, pag inilikas ang sarili, at the same time, iniligtas mo rin yung rescuer. Correct. Diba? Tama ba? Tama. Kasi yung kung ikaw ay nasa alanganing sitwasyon at kailangan kang i-rescue, i-risk ng rescuer ang buhay ng isang humihingi ng tulong, pero alanganin din yung buhay nung magre-rescue. Ayan, Kaya't dyan sa bayan ng Kalasyaw kasi isa yan sa mga low-lying areas na bayan, dahil nasasalanta tuwing may pagbaha, may mga barangays diyan na nasasalanta. Magtrubak lang tayo noong Typhoon Krising ba yun? Yung dumaan yung Typhoon Krising, yung buong Kalasyaw nabaha. So grabe yung sinapit noon. Sana hindi na mangyayari yan. Hindi na mauulit dahil kawawa ang ating mga kabayan Kaya't siyempre ang local government units ng Kalasyaw puspusang naghahanda. Noong nakaraang araw ay nagkaroon ng emergency meeting. Ang mga bumubuo ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council sa pangungunan ni Mayor Patrick Agustin Karamat bilang chairperson para pag-usapan ang mga gagawing paghahanda sa pagdating ng bagyong Uwan. Nandyan din si MDR RMO head si Ed Villacurta. Dahil sa meeting na yan ay naatasan ng lahat ng mga departamento at ahensya na tiyakin na handa ang emergency responders pagdating sa mga preemptive evacuation. Ayan, kaya't talagang puspusan ang paghahanda ng mga
mga department heads, especially sa MDR. Ganon din ang Philippine National Police diyan sa Calasiao at ang Fire Department. Sila po yung nagsasama-sama para sa pag-rescue kung sakasakali sa mga residente na naipit sa pagbaha. Kaya kung nakikinig si MDR Freddy Ed Villacorta, pwedeng tumawag dito sa ating himpilan o tumawag doon sa aking number para sa ganon makakuha tayo ng updates kung ano po ang ginagawa nila ngayon na hakbang para sa ganon ipaghandaan itong posibleng pagtahak nitong si Bagyong Uwan. Kasi malawak yung sinasakupan ni Bagyong Uwan malawak po ito. Kaya't apektado rin tayo. Sana huwag na. Sana huwag na kasi ilang beses na tayong nakaranas ng sakuna. Alam mo, very timely yung nangyaring pagsasanay diyan sa may bayan ng Calasiao dahil binigyan ng pagkilala ang bagong 174 volunteers mula sa iba't ibang barangay sa kanilang pagsabak sa training para maging emergency responders ng bayan. Correct. Yan, sa binuo ng Community Emergency Response Team o CERT sa ginanap na training on the formulation and training of the Community Emergency Response Team Auxiliary Group noong October 28 at 29. Dalawang araw po yan. Layunin ng lokal na pamahalaan ng Calasiao sa pamumuno ni Mayor Patrick Agustin Karamat ang mas handa at ligtas na komunidad sa oras ng sakuna o kalamidad. So, tamang-tama yung ginawa nilang training. At least, ito po ay dagdag kaalaman. Kasi sila yung mga immediate responders sa mga barangays kung sakasakali. Kaya, sa barangay pa lang, sa barangay pa lang ay nandyan na at mayroon ng mga trained na mga kababayan natin na pwedeng maging first responder. Correct. First responder, alam mo yung gagawin kung ano ang sitwasyon at itatawag sa MDR o dyan sa munisipyo. Ayan. Para respondihan. Kaya't kung sana makikwan tayo kung tawagan mo nga si Sir Ed Villacorta pare Errol. Ito yung kanyang number kasi dito na sa cellphone mo. Hindi, walang kanyan Wala kang signal. Walang signal kaya yung number mo na lang. Bakit wala kang signal? Kasi walang load. Kaya't tawagan mo makibalita tayo sa kailang paghahanda. Actually, na-inform ko na rin siya para ma-interview ngayong umaga si Sir Ed Villacorta ang MDR. Ito nga, tulad ng inaasahan natin ay agad na sasagutin ni Sir Ed yung ating tawag bagamat hindi nakasave yung ating number. Ay patungkol naman ito sa magiging kahihinatnan at pagiging handa ng bayan ng Calasiao pagdating sa mga disaster. Ito po, Sir Ed, magandang umaga po. Live po tayo sa Radyo Pangasinan. Good morning, sir. Si Errol po ito at si Dennis. Sir Dennis and Sir Errol, good morning. Good morning, Saray Dumurangel tayo. Opo, at napag-uusapan po namin dito yung kahandaan po ng bayan ng Calasiao pagdating po sa mga sakuna at pinaghahandaan din po ang paparating na bagyong Uwan, Sir Ed. Opo, ka Dennis and ka Errol. At kahapon na hapon, nag-convene na rin ang council, ng DRM Council. At pinulong na po kami ng ating chairman, Mayor Patrick Agustin Karamat, para doon sa mga preparedness measures na gagawin. At inatasan kami ngayong araw na ito hanggang bukas para i-disseminate lahat ng kanyang mga inisyong mga memorandum sa mga BDRRMC, mga membro ng Barangay Council, nang mapaghandaan natin itong posibleng pagtama nitong malakas na bagyong CO1 dito sa ating bayan ng Calasiao. Opo, at iba po ang handa kaysa po sa
wala nang magawa pag nandyan na, Sir Ed. Opo, at kahapon din inatasan din ng ating mayor ang MSWDO na maghanda na ng mga food packs, mga relief goods kung kinakailangan. Para nang sa ganon hindi na tayo magkaroon ng kagahulan sa oras pagka dumating man itong bagyong pinaghahandaan natin. Opo, sir, very timely po dahil nitong bago magkatapusan ng buwan ng Oktubre, nagkaroon po ng training ang emergency responders. Opo, itong mga 100, almost 200 na mga taga iba't ibang barangay at tamang-tama po itong training na sila ay maging handa po pagdating ng mga sakuna. Yun, ang inactivate na natin sila nung sila ay mag-graduate. Ang listing namin doon is 240 kasi 10 per barangays. At activated na po sila at ngayon ay magdi-disseminate na ng information. Gumawa na kami ng group chat na kung saan yung mga updated information is nalalaman na namin at napaparating na namin sa kanila. Nang sa ganun, sila na rin ang first responders sa mga respective barangays nila. At ito po, dagdag kaalaman po sa ating mga kabarangay po yan, Sir Ed. Opo. Dagdag kaalaman din at awareness na rin. Nang sa ganon, sila na rin ang tagapagbigay ng informasyon sa kanilang mga barangay. Opo, nandito po si kapartner ko, si paring Dennis, Sir Ed. Good morning, Sir Ed, Villacorta. Yes, Sir Dennis. Good morning. Ayaw nga doon sa tanong ni Kapaborito Errol, merong nang mahigit 200 yung nag-train sa naturang CERT, Sir Ed? Opo, tama po yun, Ka Dennis. So, itong mga nag-train na ito ay tinuro lahat kung papaano mag-response at mag-rescue sa mga naiipit sa mga sakuna. Kasama natin sila at tinuruan natin sila. Nag-start tayo doon sa basic. Ito'y alinsunod na rin sa direktiba ng ating mayor kasi nung nakaraang dalawang baha, medyo naramdaman natin ng kakulangan natin sa manpower. Kaya ang kanyang sinabi is kailangan magdagdag tayo mismo sa grassroots natin sa barangay. So yun nga, binigyan natin sila ng basic training at continuous yun, tuloy-tuloy yun hanggang sa finally ma-enhance sila at ma-ready natin sila sa mga susunod na panahon, Sir Dennis. So, ilang responders sa every barangay, Sir Ed? Ang target namin is 10 per barangay. And then, yung 10 na yon, sila na ang bahala sa barangay nila na mag-cascade, pwede rin silang mag-recruit. Ang on the part ng LGU naman is ini-empower natin sila, binigyan natin sila ng insurance, din sa mga susunod na mapagkakataon siguro, dahan-dahan natin silang i-equip ng mga kahit maliliit na equipment na magagamit nila sa kanilang gagawing rescue operations. So, anong mga equipment ang binibigay ng LGU, particular sa inyong opisina, Sir Ed? Una, sila ay nakatalaga doon sa first aid, kaya siguro mauna bigyan natin sila ng first aid kits na kanilang magagamit sa kanilang pagresponde sa barangay. So, just in case na hindi kakayanin ng mga responder ng barangay, so pwede silang tumawag sa inyong tanggapan? Tama po. Sila muna ang una and then paparating na po ang ating tanggapan pag mayroong nangyaring emergency. Okay. So, ilan po yung personnel ng MDR sa bayan ng Kalasyaw? Sa ngayon, ang personnel ng MDR is 53. Pero hindi naman kami naka-confine dyan kasi partner naman natin ang personnel ng PNP at ng BFP. Nandun din yung mga ibang agency kagaya ng POSO. At kung mag-i-expound tayo, pwede naman tayong humingi ng augmentation in advance sa province at sa region at sa mga iba't ibang agency gaya ng EFP, na lagi naman, Red Cross na lagi namang tumutulong sa atin pag ganitong may paparating na sakuna. Kumusta naman ang equipment ng MDR? May sapat ba, Sir Ed? Sapat yung ating equipment. Yun nga lang, hindi natin minamaliit itong lakas nitong bagyong parating kasi ang forecast ng Pag-asa is
super typhoon na abot ng signal number 5. At kung titignan natin ang kasaysayan natin sa Pilipinas, ang isa sa pinakamalakas at pinaka-deadliest na bagyo ay yung Typhoon Yolanda sa may Visayas na nangyari noong November 8, 2013 at inabot ng hanging almost 235 kilometers per hour yata to be exact. At nag-cause siya ng maraming fatalities na umabot ng 6,000 at mahigit 1,000 ang hindi na nahanap hanggang sa ngayon. Kaya pinaghahandaan natin ito. Sa araw na ito ay iikot kami sa mga barangay, sa mga eskwelahan at hinihimok natin yung ating mga kababayan kasi ang unang-unang impact nito sa atin kung sakaling tayo ay tamaan nito ay yung pagtumba ng mga puno, mga poste. Kaya po sa mga residente po natin, ngayon pa lang po pwede na po silang mag-prone ng mga punong pwedeng pumunta at bumagsak sa kanila. Samantalang kami po dito sa aming tanggapan, uunahin po namin isalba at isecure yung mga government facilities natin at yung mga pruning ng mga puno na nasa along the highway and along main thoroughfares natin. Nang sa ganon, pagka mayroong emergency o kaya ay hindi mahambala yung ating pag-rescue operation o kaya pagtakbo natin sa ospital kung kinakailangan sa mga medical cases natin. Sir Ed, meron bang mga evacuation center sa mga barangays or may dito na sa mismong bayan? Bawat barangay may designated barangay evacuation center sila. Yung iba sa barangay hall pero kadalasan kulang yon. Ginagamit din nila yung kanilang mga eskwelahan bilang evacuation centers. So, paano ang deployment ng personnel ninyo, Sir Ed, kung may mga gayotong sakuna? Kung medyo nagkukulang ang personnel? Pagka nag-declare kami ng red alert, 53 kaagad na personnel ang on duty 24/7. At enforced na rin yung ating augmentation from other agencies. Kaya magmumultiply kaagad yung aming personnel pag nag-declare tayo ng red alert status. Okay, thank you very much sa mga impormasyon na Sir Ed. Unless na meron kayong karagdagan na sasabihin sa ating mga kabayan, go ahead. Opo, yung mga kababayan nating nagdarasal na yung bagyo ay tumaas o kaya bumaba nang hindi tayo matamaan, mas makakabuti pong ipagdasal na po natin sabay-sabay lahat na sana malusaw na po ito, hindi na yung bumaba o kaya tumaas. Kasi sa ganong sitwasyon, meron pa rin maapektuhang mga kababayan natin sa Pilipinas. Kaya yun na lang, ipagdasal natin na malusaw na lang sa dagat at humina ito nang hindi na tayo maapektuhan. At the same time, bilang paghahanda, secure natin yung mga gamit natin. Bumili tayo ng mga kandila, siguro mga posporo na pwede nating magamit, emergency light. Tubig, importante yung tubig na inumin. Hindi yung saka ka lang magre-refill pagka wala ka ng tubig na inumin. Ngayon pa lang po, hanggang bukas, mag-refill na po tayo kasi in-expect natin na mararamdaman natin talaga ang hagupit nito mula hapon ng linggo hanggang gabi ng Lunes o hanggang umaga ng Lunes dito sa atin sa Pangasinan. Okay, thank you very much Sir Ed Villacurta, ang head ng MDR-RMO sa bayan ng Calasiao, Pangasinan. Okay, thank you. Okay. So, yun po, talagang naghahanda ang LGU Calasiao, particular ang MDR, PNP, BFP at yung mga trained na mga responders sa every barangays ay talagang naghahanda itong papalapit na pagdating nitong si Bagyong Juan. Dahil iba itong bagyong ito. Super typhoon. Wag na sana. Dahil kawawa ang ating mga kabayan, kawawa po tayo. Kung sakasakaling itong si Juan talagang hahagupit sa ating bansa. Sa aming pagbabalik, talakayin natin yung natanggap naman na award ng LGU Calasiao doon sa La Union. Ito yung nutrition. Talakayin natin ang mga issue na yan at iba pang mga issue makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Irem Balita. Huwag niyo kong subukan. I am
sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang putak-putangiran sunata. Dame yung Son ang putak-putangiran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay sakskay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE, Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito every Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 pop music station. WJ88.1 FM Radyo Pangasinan.
Oras alas 7:06 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning pa rin. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkor at Timogti, Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-isang pogi sa puso ng kanyang misis, si Engineer Nixon Dakalo. Yun. Okay, basahin natin itong mga reaksyon, ano? Mula kay Olive Magalong. Nothing is impossible to our dear Lord. Magdasal po tayo para lusawin at ilihis ang bagyong uwan sa ating bansa, sabi niya. Si Wilson Moreno, kung hindi lang sana natin sinira ang Sierra Madre, hindi sana tayo matatakot sa ganitong sakuna, sabi niya. Okay. Si Evelyn Cruz, let us pray for each other. Safety preparation is the key. Do not let our guards down, sabi niya. Okay. So yun yung mga reaction na mula sa ating mga viewers natin. Alas 7:07 ng umaga. Kung meron pa kayong mga gustong iparating na balita, impormasyon, mga issues, ano, mangyari lang po, tumawag o kaya mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Magandang umaga kay Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Ganon din si dating Vice Mayor Attorney Nelson Gayo. Magandang umaga. Si Mayor Ricardo Carding Balderas nga pala, good morning. Dyan sa bayan ng Lawak, Pangasinan. At magandang umaga din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. Ayan, talagang kwan din yan. Sigurado nagre-ready at naghahanda rin yan. Ayan, yung MDR nila dyan, talagang malaki yung office nila, no? Si ano nga pala, ang happy dyan, si Ma'am Mayan. Ma'am Mayan, good morning po sa inyo. At ganoon din si Sir Jeffrey. Good morning po sa inyo. At ganoon din si Sir Felix Domicilio. Ayan, si Sir Darwin, good morning. At lahat ng mga boys ni Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. Dumako tayo sa ilang pang mga issue, kapaborito Errol, dahil may good news na kung saan ay ang LGU Calasiao ay ginawaran ng second year Green Banner Seal of Compliance dahil sa aktibo at malawak na implementasyon ng nutrition service. Para itong programang mapababa ang antas ng malnutrisyon sa bayan ng Calasiao. Ayan, masayang binahagi ni Mayor Patrick Agustin Karamat ang natanggap ng bayan ng Calasiao na parangal mula sa National Nutrition Council. Kasama sa tumanggap ng parangal sina Ma'am Vilma Gaspar, Municipal Nutrition Action Officer, si Dr. Gemma Rodrigo, ang kanilang MHO. Ayan, iginawad itong parangal dahil sa sipag at dedikasyon ng mga kawani ng gobyerno kasama ang Barangay Nutrition Scholar. Ayan. Kaya't talagang yung mga yan na, pinapakita po sa screen. Ayan, yung nangyaring awarding kahapon. Dyan sa La Union. Pumunta si Mayor Patrick Agustin Karamat kasama yung ilang department heads, particular yung officer ng nutrition, si Madam Vilma B. Gaspar.
ito siguro yung mother ni Councilor Gaspar. Ay, hindi ko kabisado eh. Oh, ayan. At ganun din si Dr. Jima I. Rodrigo, Municipal Health Officer. Kasama po ni Mayor Patrick Agustin Karamat na sila po yung pumunta sa La Union upang tanggapin ang ginawad na parangal sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Congratulations po. Congratulations. Ayan At sa bayan. maswerte po kayo at meron po kayong mga lider. Na talagang Tulad po ni Mayor Patrick Agustin Karamat na talagang nunungan aasikasuan tan kaantabayon nay. ayan, oo. Diyan din sa bayan ng Kalasyaw, kapaborito Errol, nagsagwa ng surprise mandatory drug test ang pamalaang bayan ng Kalasyaw sa 854 na LGU employees noong Nobyembre 3 itong taon na ito. Ang surprise mandatory drug test ay alinsunod sa memorandum ng DILG na umiikot na 2018-213. At ang Civil Service Commission Memorandum Circular number 13 of series of 2017 na nag-aatas ng mandatory, random at suspiciousless drug testing sa mga opisyal at kawani ng lokal na pamahalaan. Layunin nito na magkaroon ng drug-free workplace sa mga tanggapan ng gobyerno dyan sa Kalasyaw. Ito yung nakalinyang isinusulong na programa, yung PAT. O yung Professionalism, Accountability, Transparency. At ito ay gabay sa mga empleyado ng LGU Kalasyaw sa pamuno ni Mayor Patrick Agustin Karamat ang naturang programa ay yung PAT. At ayon pa rin kay Mayor Patrick Agustin Karamat na ang bayan ng Kalasyaw na isa na rin itong hakbang para at least masiguro at mabigyan ng seguridad ang kanilang mga kababayan na ang mga namumuno at nagsisilbi sa lokal na pamahalaan ay hindi gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Buong puso na pumila yung mga opisyal at empleyado ng Kalasyaw para sa drug testing. At hindi pa natin nababalitaan yung result. Ayon kay Mayor Patrick ay naniniwala itong 100% na pabor sa drug testing na naganap na para sa mga empleyado ng Kalasyaw ay para naman sa ikabubuti nilang lahat. Nilinaw ng alkalde ng Kalasyaw na mas maganda kung sumailalim sa drug testing ang mga empleyado at opisyal ng lokal na pamahalaan. Para na rin sa ikabubuti at sa ikapapapanatag ng isipan ng taong bayan na yung nagsisilbi sa kanila ay drug-free. Ito ay bilang tugon na tugon na rin sa programang nakapaloob sa Municipal Anti-Drug Abuse Council o yung MADAC. Yun, pinangunguna mismo ni Mayor Patrick Agustin Karamat ang nasabing aktibidad at pinaliwanag kung ano ang kahalagahan nito sa mga empleyado. Ang random drug test ay sa pamagitan ng pagsusuri ng ihi, ang pinakamabisang paraan upang matiyak na walang gumagamit ng illegal na droga sa mga kawani at mga empleyado ng munisipalidad. Ang hakbang na ito ay alinsunod sa mga memorandum circular yung nabanggit natin kanina ng DILG at Civil Service na nag-aatas ng random, mandatory, walang abiso ng drug testing. Kaya nga surprise Surprise, pag naka-schedule yan, hindi, alam mo na kung paano siyempre may mga alibay. May mga nag-aalibay. Yung iba dyan, biglang magkakasakit. Kaya mag-excuse, hindi papasok. Kaya nga Kaya't kaya't surprise ang ginawa nila. Actually, yearly yata na ginagawa ito. Itong random drug test. Kung malala mo, kapaborito Errol, meron yung isang bayan last year na may mga nagpositibo na
mga empleyado ng munisipyo. I think 3 yata yung dyan, nagpositibo sa bayan ng banggitin natin Mangaldan. 3 yata at tinanggal na sa pwesto. Inaksyonan naman. Oo, siyempre, yan ang action talaga dyan, DILG at saka civil service. Pero Oo. siyempre, yung LGU ang unang aakto. Sana. Oo. Kaya't pero may dalawang dyan sa Mangaldan noon. Last year, may dalawang konsyal na hindi sila sumailalim sa random drug test. Oo. Sabi nila, yung isa, ang sabi niya, hindi, nagpa-drug test na ako sa private. Oo. Ay nagpa-private na. Nagpa-private Ayaw niya na. doon sa may doon sa may tinawag ng LGU. Ayaw niya siguro. Kaya't ito ay tuloy-tuloy yung kailang hakbang itong naturang surprise. Kaya surprise para sa ganun lahat ng mga empleyado o kawani ng gobyerno nandoon sa munisipyo. Dapat maging magandang ehemplo ang mga municipal employees sa kanilang mga kababayan, lalo na ang mga kawani ng gobyerno ang nagbibigay serbisyo sa publiko. Oo, sana. Oo. Kaya't kinakailangan talaga yan yung naturang drug test para masiguro na hindi sila gumagamit ng naturang illegal na droga. Oo, dapat kung meron man sakali ay kung may nagpositibo na empleyado na gumagamit ng illegal na droga sa initial na screening test, ay isa ilalim agad sa confirmatory drug test. Kasi may nagpaliwanag sa atin na may mga nagpa-positive hindi dahil sila ay nagda-drugs, kundi may mga maintenance. May maintenance. May mga iniinom na gamot para sa kanilang kalusugan. Minsan kasi nagpa-positive daw yon ayon sa mga eksperto. Kaya kailangan pa rin na isa ilalim doon sa confirmatory drug test. Para matiyak. Pero pag sakaling ganun, medyo hot seat na ang tawag. Oo, kaya nga Lalo na ang mga marites at mga tolits, niman, ng positive si Kin. Chismis dala, agdaantay rason manaya, tawalay maintenance. Maintenance, Kasi batay sa Republic Act 9165 o yung tinatawag na Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002, kung ang isang opisyal o empleyado ay nagpositibo sa drug test, naharap ito sa kasong grave misconduct at automatikong matatanggal sa serbisyo. Dapat magsagawa din ng surprise random drug test sa mga barangay officials upang matiyak din ang malinis na serbisyo sa publiko. Oo, kasama nag-random drug test ang mga Philippine National Police. So, yung sabi mo, yung mga barangay official dapat din na magkaroon ng surprise drug test. Sana dahil hindi natin alam may mga kumpala diyan, mga barangay official na gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Alam mo, nakakatakot kung may mga empleyado ng munisipyo o nasa gobyerno na gumagamit ng illegal na droga. Oo. Kaya't ito nga yung ginagawa nila yearly yan, yung surprise drug test, para sa ganun mapatunayan kung sila ay gumagamit o hindi. User, baka mamaya pusher na rin pala. Hindi, yung pusher kasi hindi mo kung kasi yun Hindi, pagdating sa pag ikaw ay nag-positive na ikaw ay user, syempre under investigation ka, baka Kaya mamaya higit pa doon ang ginagawa mo. Oo, nagbibinta ka na pala ng droga, na siyempre itong droga na ito ito yung naninira sa buhay ng kabataan. Hindi lang kabataan ngayon ang gumagamit, pati yung mga senior citizen, meron na ring mga nagbibinta. Kaya't sana masawata, ma-minimize sana ang pagbibinta ng illegal na droga dito sa bansang Pilipinas. Kaya't sana
ay ang Philippine National Police, ang mga authority natin talagang puspusan din na nagtatrabaho at naghihigpit sa mga illegal na droga na ito. Kaya't maganda kung may mga ganitong activities, yung may mga ganyang programa. Itong surprise random drug test upang Surprise, random, surprise, mandatory. Drug test upang malaman natin, matiyak natin na ang kaligtasan ng bawat mamayan laban sa illegal na droga na Kasi ito. itong mandatory at ikaw ay tumanggi, anong ibig sabihin yan? Kaya nahinala. Yung pinupuntuhan natin na isa. Yung hindi, yung iba kasi hindi, karapatan ko na Hindi magpa-drug test. Hindi ang sasabihin din naman natin, karapatan din ng mga kababayan mo na malaman kung ikaw ba ay hindi gumagamit. Sana sana ang isang yung requirements sana. Kapag pumasok ka sa government office, magpa-drug test para malaman kung ikaw ay gumagamit o hindi itong pinagbabawal na gamot. Pero ang diyan siyempre kung gumagamit ka, meron yatang araw bago mawala, di ba? Kung sakali, di ba? Ganun 'yan kaya't dapat na isailalim sa mandatory random drug test itong mga kawani at mga opisyal ng gobyerno para makatiyak ang mamamayang Pilipino na talagang ligtas sila. Alas 7:23 ng umaga, basahin natin itong mga nagpadala ng kailang mensahe din. Nick Dio Campo, ayan. Sa mga barangay council din po, may drug test, sabi niya. Meron ba? Si Nelson Velasco, sana sa lahat ng mga barangay official, isailalim sa surprise drug test, sabi niya. Mariel Hobi, sana lahat pantay-pantay, lahat hanggang tanods, sabi niya. Ginuntalan. Hanggang tanod, Hanggang tanods, Ginuntalan, good luck to all employees, good job, Mayor Patrick, sabi niya. Manuel Valdez, very good, sana magpa-drug test na rin si PBBM. Kayo naman, para hindi daw pagdudaan ni Duterte. Sutil kayo talaga. Sutil kayo. Mario Cayabyab, sana dito makabito rin. Bakit? Magkaroon ng drug test para malaman kung may gumagamit na barangay official. Sabi niya, bakit? Meron kang nasisilip dyan? Namoy ka ba dyan sa barangay Makabito? Ikaw nang nagsasabi. Kaya't ito, Mac Moyano, exemplary leadership is the blueprint for better nation. It demonstrates the integrity, innovation, and genuine public service. Ayan, Francisco Soriano, sana walang mag-positive. Ayan. Sabi nito si Di Malanta, sana mga tricycle drivers magpa-drug test kasi nasubukan ko, nahulog sa kanal kasi lasing yung driver. Nakatik ng drugs. Baka, sabi niya, nakatik ng drugs. Kasi no paglasing, yun, possible. Kasi mantamag o buklante, nakagalaw. Pero non-drugs, akamulagat itan. Nakahay, akamulagat. Sige, pwede ba tayong mag-exercise, engineer? Okay, take it away. Mag-exercise tayo. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Nandyan din si Councilor Nestor Gabrilio. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor
Manny the Twin, Councilor Ardison Soriano, Councilor Jopi Loresco, Councilor Mike Sison, si Councilor Haberdani Messina, SK Federation President Ayay Messina, at gawin din si Liga President Jose M. Paris Jr. Good morning si former Liga President Carlito Diun. At ganoon din si former Councilor Gerald Aficial. Magandang umaga. Engineer Arthur Art Gaspar ng Barangay Ambutol, Calasiao. Si Municipal Civil Registrar Ma'am Jubit Apiado Esteves at Sergeant Esteves. Good morning. Diyan sa may RM Paran Auto Care, diyan sa may Barangay Kisbang, Calasiao. Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Calasiao. Kagawad Pio Sia Hilumin Jr. Dominador Episcopi. Ito yung pumalit kay yung namatay na kagawad. Si Jomar si Bistro. Si Fortunato Aguilar Jr. O si Roberto Junjun G. Gabrielio. Ilan na yun? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima. Ilan magkagawad ng barangay? 7. 7. Nawawalang dalawa. Oy! Si ko nga pala, kagawad Alvin De Vera. Oh, si Alvin De Vera de Guzman. Ngangali kagawad. Oo. Number 8? Number 8. At ganun din si kagawad Binasa. Oh. Ha? Aliman sinulat. Ha? Binasa. Ayan. Binasa. Oh. Kagawad ngaliman. Diatan Meken. Tano di tan. Ganun ba? Yan yung madalas mong makita pag yung very approachable dyan sa barangay hall. Yun yung madalas mong makita pag especially pag nandyan si Kagawad Junjun. Pag nandyan yan, alam mo, nandyan si Kagawad Junjun. Ayan. Good morning dyan sa may barangay Macabito. At least 7 na yung nabanggit ko. Good morning kay kung nga pala Barangay Secretary Eva F. Bundok, kay Vunet Garcia, Barangay Treasurer, Isidro si Apalis, yung Municipal Administrator, sa mga BHW at Barangay Tanod, good morning. Si Madam Anita nga pala, good morning dyan sa Macabito. Okay. Ganon din si Puso Chief Rolly De La Cruz at si Madam Marmy, good morning. At si Boss Carlo, ayan, good morning. Sa lahat ng mga nakikinig dyan sa may bayan ng Calasiao, magandang umaga. Si Esther Ramos, good morning dyan sa may barangay Mangkop, Calasiao. Ganon din si Evangeline Alonso Agustino Untalan ng barangay Binlag. Olive Bauso ng barangay Gabun. Teresita Biala, good morning. Si Magina Corda, good morning. Si Maki Mapalakapak Soriano, good morning. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kami po'y pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid at magbabalik sa araw ng Lunes. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dakal. Antabayanan, ang susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Liknaay Baloy dito lamang sa DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito!